Gusto niyo ba ng bugtong-bugtong ngayon mga kamags? Kung yes! Hello mga kamags! Good morning sa inyong lahat dyan. Tungo na naman tayo ngayon sa school. Yan mga kamags, it's our third day! Yay! Napay nangapi oh. Hello mga kamags! Naman ako. Yan yung mga nakikapit bahay. Nangapi! Guwapa man gyapon. Excited na naman tayo ngayon mga kamags. Ayan yung Ching Ching! Say hi Ching Ching! Sabayan niyo kami mamaya dahil bugtong yung itatanong natin sa mga kabataan ngayon. So, huwag kayong mawala at panoorin niyo hanggang dulo para malaman niyo yung mga sagot ng ating mga kabataan. A few minutes later. Good morning! Anong pangalan mo kuya? Ha? Sandy. May bugtong tayo ngayon kuya Sandy ha? Okay lang? May baon ka ba? Wala kang baon. Sige, galingan mo magsagot dito para sa'yo na yung 50 pesos. Okay ka? Okay lang? Pag masagot mo to, sa'yo na tong 50 pesos, okay? Okay, kuya. Ito ang tanong, kuya. Bulaklak muna ang dapat gawin bago mo ito kanin. May 5 seconds ka para sagutin, kuya. Galingan mo. Alam mo, sagot. Try lang. Kahit ano lang yung sagot mo. Try mo. Kahit anong sagot. Kahit ano lang. Hindi mo alam? Hindi mo alam? Next time na lang kuya ha. Thank you so much kuya. Meron ka ditong consolation prize. Ayan kuya para may baon ka kasi wala kang baon. Thank you kuya. Good morning ate. Anong pangalan mo ate? Lace? Lace? Good morning ate Lace. May baon ka ngayon? Magkano? 15? Wow, malaki yung baon mo ate Lace Ate Liz, may 50 pesos ako dito. Gusto mong dagdagan yung baon mo? Sige, try natin ha. Baka masagot mo yung tanong. Pag masagot mo yung tanong, sa'yo na itong 50 pesos, okay? Okay, ate. Ang tanong, ate, bulaklak muna ang dapat gawin bago mo ito kanin. Sagot, ate. May 5 seconds ka para sagutin. 1, 2, 3, 4, 5. Next time na po ate ha. Okay, thank you. Kuya Denmark, good morning sa'yo Kuya Denmark. Magkano baon mo ngayon Kuya Denmark? 30! Wow! Hindi mo na kailangan ng 50. 30 na pala ang baon mo. Joke lang. Sige Kuya, dagdagan natin ang baon mo pag masagot mo tong tanong ha. Sige Kuya Denmark. Bulaklak muna ang dapat gawin bago mo ito kanin. May 5 seconds ka para sagutin. Bugtong yan ha. 1, 2, 3, 4, 5. Good morning. Anong pangalan mo? April. Ate April. Good morning sa'yo, Ate April. Magkano baon mo ngayon, Ate April? Wala kang baon? Sige, Ate April, galingan mo para masagot mo to pa. Sa'yo na yung 50 pesos. Bugtong to, ate. May 5 seconds ka na para sagutin, okay? Okay lang sa'yo? Okay, sa ate. Pag masagot mo to, sa'yo na yung 50 pesos ha. Ang tanong, ate, bulaklak muna ang dapat gawin bago mo ito kanin. Ano ang sagot, ate? May 5 seconds ka. 1, 2, 3, 4, 5. Anong sagot mo, ate? Ha? Lubi? Lubi? Nice one, pero mali po. Next time naman, ate ha. Okay, thank you. Hello, kuya. Good morning. Anong pangalan mo, kuya? Dave? Po, kuya Dave. May baon ka ba ngayon, kuya Dave? Magkano? 11. Sige, kuya. Dagdagan natin yan ng 50 pesos, kuya. Pag nasagot mo tong tanong, kuya, ha? Bugtong-bugtong pala to, kuya. So, try mo yung best mo. Masagot mo ng 5 seconds. Okay, kuya? Kaya? Deal? Sige, kuya. Try mo, ha? Ito ang tanong, kuya. Bulaklak muna ang dapat gawin bago mo to kanin. May 5 seconds ka para sagutin, kuya. Try mo, kuya. Baka masagot mo para madagdagan yung baon mo. 1, 2. Try mo lang yung kung ano. Ano? Lutuin. Hindi. Sige, try ka pa. 3, 4. Sige, try ko pa. 5. May sagot na ka pa ang iba? Wala na? Sige, kuya. Next time na lang, kuya, ha? Ito, consolation prize mo, kuya,
May consolation prize ka dahil sumagot ka. Thank you, kuya, ha. Baka masagot mo na next tanong, kuya, natin. Thank you. Ate, anong pangalan mo, ate? Mary Ann. Magkano baon mo ngayon, ate? 5 pesos. Wow, 5 pesos. Yan, dagdagan natin yan na 50 pag nasagot mo tong tanong, ate, ha. Galingan mo, ate. Try mo lang kahit anong maisip mo, okay? Okay lang? O, sige, ate. Ito yung tanong natin, ate. May 5 seconds ka para sagutin. Sige, ha. Ito yung tanong. Bulaklak muna ang dapat gawin bago mo ito kanin. Kahit ano lang sagot mo, ate, i-try mo, baka matsambahan mo. May 5 seconds ka. 1, ano? Sa pagita, sige, try ka pa. May 5 seconds. 2, sunflowers. Sige, try ka pa, ate. 3, boombells. Nice try. Sige pa, ate, try ka pa. 4, 5. Sige, try mo pa. Ano pang sagot mo? Last one. Bigkas mo lang kung anong maisip mo. Kaya mo yan. Para madagdagan yung ano mo, baon. Wala na talaga? Okay, ate. Thank you, ate, ha. Dahil dyan, sumagot ka. Mayroon kang consolation prize. Hello, kuya. Good morning. Anong pangalan mo, kuya? Kyle? Kyle? Oh, kuya Kyle. Good morning sa'yo, kuya Kyle. Magbugtong-bugtong muna tayo ngayon, kuya Kyle, ha? Magkano baon mo ngayon? Magkano baon mo? Wala kang baon? Sige, try mo. Baka ikaw na ang maswerte makasagot nito at sa'yo na yung 50 pesos, okay? Galingan mo, ha? Sige, kuya. Bugtong to, kuya, ha? Bulaklak muna ang dapat gawin bago mo ito kanin. May 5 seconds ka para sagutin, kuya. Sige, try mo yung best mo, kuya, kasi para magkabaon ka. 1, 2, 3, 4, 5. May naisip ka, kuya? May naisip ka? Try mo lang. Sabihin mo lang yung naisip mo. Baka tama. Sige, try mo, kuya. Sagot ka lang. Kahit ano. Wala talaga? Next time naman lang ulit, kuya, ha? Good morning. Anong pangalan mo, kuya? Piniel. Kuya Piniel. Good morning sa'yo, kuya Piniel. Bugtong-bugtong tayo ngayon, kuya Piniel. Magkano baon mo? 10? Sige, dagdagan natin ng 50 pag nasagot mo tong tanong, kuya, ha? Ayan, kuya. Bugtong to, kuya, ha? May 5 seconds ka para sagutin. Okay lang? Okay, kuya. Ang tanong, kuya, bulaklak muna ang dapat gawin bago mo ito kanin. Bulaklak muna ang dapat gawin bago mo to kanin. May 5 seconds ka para sagutin, kuya. Try mo lang kung anong naisip mo, kuya. Baka matsambahan mo para madagdagan yung baon mo, okay? 1, 2, 3, 4, 5. Anong sagot mo? Try mo lang kung anong naisip mo. Wala kang naisip. Okay, next time na lang, kuya, ha? Dahil sumagot ka, may consolation prize ka, kuya, oh. Next time, kuya, ha? Baka masagot mo. Okay, thank you. Hello, ate. Good morning. Anong pangalan mo, ate? Mary Clear. Ate Mary, magbugtong-bugtong tayo ngayon. Magkano baon mo, ate? Jeez, okay. Jeez. Gusto mong dagdagan ng 50? gusto. Okay, ate. Dagdagan natin yan ng 50, ate, pag nasagot mo tong bugtong natin, ate, ha? Okay? May 5 seconds ka para sagutin, para sa'yo na yung 50 pesos pag nasagot mo ng tama. Okay, ate Mary? Okay. Ito ang tanong, ate. Bulaklak muna ang dapat gawin bago mo ito kanin. Anong sagot mo, ate? May 5 seconds ka. 1, 2, 3, 4, 5. May sagot ka? Anong sagot mo? Try mo lang. Wala talaga. Wala kang maisip. Oh, ito, consolation prize mo, ate. Oh, ayan, ate. Thank you, ate. Hello, ate. Kapriti ba ni mo, ate? Kinsa kang anak, ate? Ay, de los Reyes. Kagwapa. Uy, mura man ka og ka ng medyo na pagka-turka nga Koreana, sa ba? Kapriti ba? Na ako'y 50 pesos diri karon, ate. Tapos na ako'y bugtong nga pangutana. Bugtong mi siya, ate, ha. Pag na tubag ni mo, ate, imuha na ning 50 pesos. Okay. Okay, aka, ate. May 5 seconds ka para sagutin. Okay lang? Magkano baon mo ngayon? 10? Okay. Dagdagan natin yan 50. Anong pangalan mo nga, ate? Claire. Ate Claire. Sige, ate. Ito yung tanong, ate. May 5 seconds ka para sagutin, ha? Bugtong to, ate, ha? Bulaklak muna ang dapat gawin bago mo ito kanin. Again. Wow! Nasagot na ni ate! Grabe si ate. Ang galing, ha? Saan mo yun na? Mahilig ka ba sa bugtong, ate? Yay! Meron na tayo
yung winner. Ayan na ate, oh, kunin mo yung ano mo, prize mo. Kunin mo yan ha. Oh, ang dali, ang bilis, ang dali kaya nun. Hindi nyo nasagot, oh. Congratulations ate Claire. Ikaw ang nanalo ngayon. Oh, di ba? Di ba? Ganun yan. Oh, gumawa ka muna ng bulaklak bago mo ito kanin. Bugtong yun eh. Very good guys si Ate Claire. Congrats ate. Anong masasabi mo ate? Oh, you're welcome ate.